shoutout sa mga walang anak pero maraming baby na tinatawag. Pwede ko na kayong batiing advance Happy Father's Day. Ay, nako, bakit ang dami nyong baby? Wala naman kayong asawa. Ang dami nyong baby, wala namang iniluwala sa kanilang mga matres o sinapupunan. Diba? May mga taong ganyan, no? Na talaga nga namang gusto lahat ng nilalande ang tawag nila o call sign nila, baby. Kaya pwede ka talaga tawaging papa, daddy, no? Kasi nga, ang dami mong anak. Ang dami mong anak, pero lahat yan parang chicks mo. Nagbabalik na po, kapiling nyo pa rin walang iba kundi ang spicy opa nyo, DJ Kim Chino, sa kanyang programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga, usapang pag-ibig pa rin naman ang relasyon sa ating mga tatay. Kaya naman, this is Father's Day edition. Wow! Tonight sa ating Chinitox, ano ibibigay ko? Ito rin ang in-story ko sa aking social media. Tinanong ko ang mga ideal gifts para kay Daddy ngayong Father's Day. Sabi ko nga sa inyo, kahit anong klaseng tatay mo man yan, tatay mo man sa dugo, tatay mo man sa sa kamag-anak, tatay-tatayan mo, o di kaya asukal de papa mo, deserve din naman nilang marigaluhan at deserve din nilang matrato ng special ngayong Sunday, ngayong Father's Day, 'di ba? Kaya naman umpisa na natin. Sabi ko kanina, mahal, ideal gift this coming Father's Day kay tatay, kay papa, kay daddy. Of course, unang-una dyan, basic material things. Usually naman, no, of course, meron niya mga gustong bilhin, may mga pinapalambing, ano pa ba, minsan di ka kinikibo, ang lamig ng treatment, yun pala gustong suyuin, pero dapat suhulan mo siya ng mga bagay. Diba? May mga ganyan may mga lambing si tatay, si papa, si daddy na talaga nga namang minsan or parang once a year lang naman ang Father's Day, diba? At hindi mo naman din napapansin, bilan mo ng mga bagay na gusto nila. At for sure, ikaw na anak, alam mo naman yung gusto niyan, diba? Pwedeng pabango, pwedeng t-shirt, or di kaya polo shirt. Diba? Alam nyo yan, imposible sa lahat ng tatay sa Pilipinas ngayon or sa lahat sa buong mundo, imposibleng tatay ka pero wala kang polo shirt. Diba? Yung tatay ko, yan din yung request sa akin polo shirt na may logo ng buwaya. Kaya ang ending, mahal tuloy ang bibilin ko. Diba? It's up to you. Regaluhan natin ang ating tatay because they are providing, they are saving money, diba? They are making financial crisis amenable. Ano pinagsasabi nyo? Hindi, diba? Dumidiskarte yan para makapag-provide sa ating mga pamilya. Kaya naman it's time to give back, diba? Kung kaya naman at kung sa tingin nyo ikakasaya niya mapasapatos, perfume man yan o kung ano pang bagay, bilan nyo na this coming Sunday, Father's Day. Diba? O ito, mahal, pangalawang ideal gift kay papa or kay father, ngayong Father's Day, of course, ay ang iyong sarili. Wow! Ito na yung sinasabi nating presence, diba? They are always present when it comes on your needs. Lahat naman ng magulang, diba? Lahat naman ng tatay may mga ganyang presensya na talaga nga naman they are supporting you. They are the walls of the family. Tama ba? Pader ng tahanan. Ilaw, pader ng tahanan. Parang totoo naman, no? Pader naman. O, diba? So, it's time for you to give back, but this time, it's your presence naman. It's a quality time. So, minsan naman, hindi naman yan ang hihingi ng material Minsan, makasama ka lang. Kasi nga, diba, kapag tumanda ka na, mapalalaki o babae kang anak, kapag tumanda ka na, definitely, magkakaroon ka ng mga sarili mong mundo, diba? Oras mo ay limitado. So, why not? Pwede kang bumisita, mag-alat ka ng oras, ano pa ba, ilabas mo
mo yung tatay at nanay mo, 'di ba? Kasi minsan na they are longing to your longing on your presence. Oo, 'di ba? Kaya naman it's time para makapag-catch up, give back, makapag-bonding at makapag-provide not a money, not a monetary, not a gift, but your presence. Di ba? Murang-mura na yan Ewan ko na lang kung di ka pa umuwi. Di ba? Nakaka-good vibes yan as a tatay. Ako hindi pa ako tatay pero kapag ako binisita mo, kahit ang baby ang tawag ko sa'yo, aba matutuwa din naman ako. And also, masingit ko lang kung quality time lang din naman at wala kang maisip kung saan pupunta. Aba, meron po kaming free concert. Oo, Hatid Saya Concert Series ng 90.7 Love Radio Manila. At bukas na po yan, libreng concert na may papremyo pa. June 20, magi-start ang ating open doors mga 7 p.m. Magkita-kita tayo dyan. Bakit? Kasi may libreng concert. Pupunta na lang kayong magtatay. Advance Father's Day na natin to. Nandyan sila Jojo Mendres, Naiba Band, and of course, Aegis. Diba? Magrakrakan tayo dyan. And aside from that, nandyan po ang 90.7 Love Radio DJs na talaga nga naman makakakulitan nyo. Of course, maraming salamat po sa Goldmine Rice, Astron, Birch Tree, and our Protect. Yan ang mga sponsors natin na talaga nga namang made possible this kind of event. Wow. Kaya naman see you there See you tomorrow. Uulitin ko, San Juan New City Hall. San Juan New City Hall, Pinaglabanan Shrine. Okay? See you there, mahal. And also, gusto ko lang pala sabihin, naka-live po kami sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya, makipagkulitan ka kay Kim Chino. Okay? Ikaw na nakikinig ng radyo, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa akin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Wait lang, mahal And yes, mga mahal, welcome to our live. Ito na naman ang session na kung saan nagla-live si Kim Chino sa YouTube. At syempre, babasahin ko na rin ang ating mga sagot. Kasi nga nag-story ako, sinabi ko, we will be having our Father's Day edition, Chinitox, usapang love, lalo na sa relasyon with tatay. Diba? Shoutout natin yung mga Father's Day. Anong Father's Day? Shoutout natin yung mga Papa's Boy, Papa's Girl, diba? Na talaga nga namang mahal na mahal ang kanilang mga tatay. Sabi naman dito, basahin ko lang. Wait. Open ko lang ang ating mga kasagutan. Ayan. So, nag-story kasi ako. Sabi nila, kung ikaw ang tatay Kim Chino, sarili ko na lang ang aking ibibigay. Tama ba yun? Tama ba yung mga ganyang sagot nyo? Sabi naman, nakakatawa rin to, sabi ni Brielle, sapak po ang regalo ko kay tatay kasi wala na po siya. Sumakabilang bahay daw, kaya ang ending, sapak ang regalo.
Sabi naman niya, Policarpio, giving back all the sacrifices or pagbabalik ano raw. Ano man tawag ng giving back? Pagsusukli, panunukli, ano ba yung pag-give back? Suklian ang mga pagmamahal at sakripisyo ng tatay. So ikaw rin ay hindi kakain. 'Di ba ganun yung tatay, makita lang kayong kumakain, busog na raw siya. So hindi ka rin kakain. Sabi naman ni Aishana, sour candy po. Favorite niya yun. Very rare ah. Very rare. Very rare magkaroon ng ng tatay na mahilig sa sour candy. Nakakaiba yung tatay mo, Aina. Sabi naman ni Moen, ito memorable, medyo sentimental. Sabi ni Moen, visit na lang po ako kasi nasa sementeryo na siya. Oo, it's a great way to to remember someone. Remember someone today. What? Mali. Sa yun? Sa kabila station. It's a great way to visit, to remember your loved ones, di ba? Siyempre, bisitahin mo yung tatay mo kung nasa sementeryo man. O, pwede rin regalo po. Regalo ko rin po ay perfume. Mahilig si Papa doon. Totoo naman, mga tatay no. Ewan ko, kahit normal na araw, bigla yung magpe-perfume ng mamahalin. Yung tatay ko nga binigyan ko ng mga mamahaling perfume. Ginamit niya araw-araw sa barangay. Tapos naubos, bigyan ko raw siya ulit. Alo? Hindi niya alam mga yun, 8K, 10K, may mga ganun pabango. Sabi ko, ako nga hindi ako araw-araw nagpapabango kapag may okasyon lang dapat. Siya gusto niya magpapabango. Regaluhan ko po yung tatay ko ng Sperry. Boat shoes. Boat shoes to. O nga no, parang parang isa sa mga staple ng tatay kapag tatay ka na, dapat meron kang boat shoes. Yung Sperry na gan. Meron ka bang boat shoes, Boy D? Yung parang Sperry. Oh, wala. So hindi pa raw ready maging tatay si Boyd. Pero may baby. What? Baby mo? Baby mo yan? Baby mo yan? Boy. Baby? Si Boy D, di nyo pa kasi nakikita si Boy D. Pero malay nyo naman, makita nyo yung yung baby niya. Madalas mag-post ng photos yun. Ito pa, regalo raw kay Papa, lulutuan ko siya. Uy, may mga tatay na may mga tatay na na-appreciate agad-agad yan 'Di ba? Hindi naman puro lang luto ni nanay, luto ng asawa niya, pero kapag luto ng anak, ay nako, ma-appreciate nila yan talaga. And make sure lang na masarap para at least 'di ba? Masaya siya. Pwedeng nilutuan mo pero puro efforts pero hindi naman pala masarap. Yari. Pagandaan mo, mag-taste test kayo ng nanay. And usually naman, ang mga nanay, nag-guide yan. Gagaidan ka niya kapag magluluto kayo. Kim Chino, bakit hindi ka... Ano naman to? Bakit nakakapag-send pa kayo ng message? Nagsisend pa pala ng message. Bakit di raw ako nagkape kanina? Pati pagkakape ko, hindi ako nagkape kasi pumila ako sa Medical City. Kwento ko ba? Kaya ako pumila sa Medical City kasi feeling ko meron akong problema sa tenga. Tapos yung sinabi ng doktor, parang ilang oras ako pumila, nag-start ata ako 3:00. Nagawa yung proseso sa akin mga 5:40, mag-6 bago ako umere. So mga 2.5 hours ako nakapila. Tapos so chinek niya yung tenga ko. Okay naman yung kabila. Okay naman. Tapos may konti raw earwax. As in konting-konti lang. So nag-overthink lang pala ako na meron akong problema sa tenga. But then again, binugahan niya lang ng tubig. Tapos na. Instant 2K. 2,000 ang binayaran ko.
Ang mahal, mahal na mabuhay sa Pilipinas. Ganun ang kwento kung bakit hindi na ako nakapagkape. Anyway, mabalik tayo. Regalo ko kay Papa ay relo. Totoo rin yan na. Totoo rin na mahilig sa mga relo ang mga tatay natin. Papa ko rin maraming relo na minsan nga mas mahal niya pa sa anak yung relo niyang mamahalin. Ayaw magalusan, ayaw mabasa, di ba? May mga relong mas mahal pa sa buhay mo no? Agree ako sa sinabi mo kanina, Kim Chino, na na polo shirt. Magandang regalo. Oo, polo shirt. Alam nyo guys, kung namamahalang kayo sa ibang brand, no, yung mga may brand na buhaya, maganda rin yung polo shirt ng panregalo, ang regata. Oo. Parang naalala ko may mga buy one take two or tatlo, you will buy 3, mabibili mo siya ng 1.5, ganun. Diba? Pwede actually. Try nyo yung regata. Meron dyan puti, meron dyan black. Ang dami niya natututunan kay Kim Chino kahit hindi pa tatay. Regalo ko kay Papa, pera. Parang nanay at tatay naman. Nanay at tatay naman, no? Parang gusto naman talaga ang pera. Kahit ako na anak, gusto ko rin maregaluhan Gusto ko rin maregaluhan ng pera. Kasi at least alam na nila or sila na bahala kung saan ka gastusin, di ba? Parang tumbok mo na yung kasiyahan nila kapag pera ang binigay nyo. Kaya kayo dyan na gustong magbigay ng pera, I approve, I agree. Go. Sapatos naman ang bibigay ko, Kim Chino. Sapatos na naman. Hindi naman lahat Ewan ko, yung tatay ko kasi hindi mahilig sa sapatos. So, hanggat gumagana pa, hanggat nasusuot pa, go lang. Pwede ang sapatos. Regaluhan ko ng kotse si Papa. Yan. Yan yung mga magagandang iregalo, no? Lalo na kung may pera ka, kotse. Ako willing ako maging tatay mo kung magreregalo ka ng kotse naman pala. Willing maging tatay si Kim Chino. You can call me daddy kung willing ka magregalo ng kotse. Kaya kita alagaan, anak. Anak? Naalala ko yung tatay ko, niregaluhan namin siya ng kapatid ko ng NMAX. Kaso birthday yun, hindi yun Father's Day. Sabi ko sa kapatid ko, hati kami sa NMAX. Tapos ngayon naman, ang pinaparinig ng tatay ko, kotse raw. Diyos ko, ang dami kong bayarin. Sana all maraming pera. Mag-ipon-ipon lang kayo dyan. Ano na ngayon? Friday na. Oh, yes, Friday na. Happy Friday mga kabisyo kung kayo ay nakikinig, nanonood. Gusto ko lang sabihin that this coming June 20, bukas na po yan, we will be having our free concert, libreng concert po yan sa San Juan. Kami ang magi-start ng Wata Wata Festival, di ba? Umpisahan natin or bigyan natin ng day 1 ng Wata Wata Festival week na yan ng may rakrakan. So, meron po kami libreng concert dyan. Pumunta kayo dyan sa San Juan. Ano ito? New San Juan City Hall sa Pinaglabanan Shrine, San Juan City. Libreng concert po yan. Nandyan na po ang bandang Naiba, si Jojo Mendres at ang bandang AGS. Mga tito at tita talaga nga namang magrarakrakan dyan. Kung gusto nyo rin mag-zumba habang kumakanta ng live ang AGS, pwede kayo umattend, di ba? Aminin nyo, ginagamit nyo rin naman minsan yung kanta ng AGS sa Zumba, di ba? Ano pa ba? Ayan, of course, we would like to thank our sponsors, Goldmine, also Birch Tree, Astron, kasi nga may appliances din tayo. Goldmine is for the rice.
And then Birch Tree and Proteka Freshness Everyday. Maraming salamat sa mga sponsors natin. And looking forward po kami sa mga taga San Juan. Makita namin kayo in person at makakulitan in person. Wow. Boy, di anong oras na sa'yo? Boy D, are you there? Tao po. Boy D, nandiyan ka ba, Boy D? Boy D. Boy Dot Dot. Nandiyan ka ba? O ini... Ano, G? Anyway, mahal, maraming salamat. Hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino. Kaya tumutok lang kayo sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye. Happy Friday. Happy Father's Day. Metro's #1 Love Radio. Basic!